Langi kayo. Ay, sus. There's a giraffe. Dress. Show your dress. Good morning! Today yung birthday ni Sophia and gising na siya. Nag-ano na sila, nilalaro ng kanyang uncles para may time ako mag-finish ng cake. Tapos si Dada, nandiyan natutulog ko. Ayan, hinalikan ko na yun kanina. Chinek ko na kung may ano ba, may saplot pa. Walang saplot. Joke lang, yung aking cake, tiwasin ko muna ha. Di ko alam yung mga gamit ko, kailangan ko pa pala mahanapin. Pero change plan kasi hindi nag-work yung aking ganache. Ewan ko kung bakit wala akong chocolate. Wala opal package, so hindi ko na lang siya i-push. Sophia, may baba na. Kunan siyang angkol o kuan body warmer o sandal. Put your feet. No, this one. This one. This one. No, this one. Careful, she fall. Come here. Down. In you go. Next. In you go. Kikis angko. Kiss to me. Puyok angkol. Kayo. Ay, sus. Little bit more flavour. Oh? There's a little princess, huh? So I actually went on to an espresso and Ayan na, talked yawa about na nila. Autobot. Alas 9 na mga loves, yung aking cake is medyo hindi nagkadimao. So, yung aking ganache hindi nag-work kasi yung chocolate ko din, wala akong proper chocolate. So, hayaan nyo na yun. Basta may cake si Sophia, nagawa ko as I promised. Tapos, dito, linis lang ako ng konti. And, maliligo na ako ngayon. And, yung ating lechon belly is nakalagay na sa oven. Kasi, lulutuin ko siya ng 5 hours at least. Kasi malaki-laki siya. Ayan. Where is Uncle? Here again. Yeah, 2 uncles. 2 uncles. Point to 2 uncles. 1. 1. 2. Uncles. Who's that? Who's that? There's a giraffe. There's a baby giraffe there. There's a baby giraffe. There's a baby giraffe. There's a baby giraffe. Giraffe, giraffe, giraffe. There's a giraffe. Scoot. Your giraffe dress. Show your giraffe dress. Turn around. Come on. Wow, I like your tail. Watch out there. Hi mga love, dumating na ang araw ng ating pagsisal. So yan yung mga ulam natin dyan. And then, yan yung aking sweet corner. Meron tayong
suman, kutsinta, dyan yung cake, puto. Dito naman sa garden, dyan kami nagpiprito. Yan o. Yeah, put your hand up. Put your hand up. Put your hand up. Mama. Mama. Hinanap namin dito yung bahay na kung saan kami kukuha nung tinuguan at suman na in-order ko. Kanina mo, nagsunod na lang. 68 on yan. Hello! Come here! Oh, Sophia! Wala kang kadalag kamera? Come! Come na ba? Hi! Go, open the door. Open the door. Na nakidalaga sunod, day. Wow! Sophia. Hi! Come in. Come in. Come in. Come in. Wiebe, you lose weight, ha? Of what? Of the fan, of need. Ja? Ja, denk van wel. Of, ja, of niet? Kagising lang. Bliss tita. Bliss tita. Bliss tita. Sabi, bless tita. Okay na. Hinambog na? Sabi, do you remember Sabi? Yeah. Yeah? Day. Like an apartment like this, you know, for the morning, right? Ayaw, na busy. Hello! Hi! Welcome! Hi! Hi! Saan kayo nagpark? Diyan? They're coming. They're coming also. Andito na sila. Kasi hindi ko alam mo. Kasi sila sure ako. Kasi ikat bumili ang Canon. Akado. So, kaya... Pia, Sophia, Sophie. Sophie. Yeah, Felicity. My God! Mga titigan lang, walang salita. Kaigat sa imong anak. Ang katawa, oh. Ano, Sophia? Fine? Ow? Ow? Ya ka na, mama. Go to mama. Na? And gutom na si Dai, lami ang kasaba. Suman kasaba. Suman kasaba plate. Ayan na. Sumana, Dai, grabe. Yan yung food. Ano naman? May diri magkaon kay magpila. Hello, you're so good in acting, my gosh. Asan si Sabi? Zij leven lang, zij leven lang, hoera, I hope this one zij leven lang, hoera, hoera. Hoera! Ja! Hindi pa din nag-work yung fountain. Ika-third. Come, Sabi. Sabi. Engels liedje. Is er een ratje op, sorry? Happy birthday to you. Picture die, Jupi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sophia. Happy birthday to you. Hippity hip. Hoera! Oh, no can care. No can care. Hula. More.
More! Yeah! Susang mo sa nag-solo. Sabi. Hi, Chloe. Hi, Sophie. Oh, ikaw? Si Sarah. Bring the kid. May remembrance tayo ka. Nag-isa na ba tayo? Ito lang ang kids mo. Mia, nice experience. Sabi! Hey, sabi! Cake! Aalis na si Sophia. Why? Pagod na, ha? Lekker sigaartje, hè? Uy, bye! What's your problem? Why are you crying? Why are you crying? Huh? You want cake? Delivery done. Dankjewel. O, pwede tayo dito mag-upuan. Oo. Diba? Si Inday Ina lang ang nabilin. Yung kapatid ko din, paalis na din sila. Nakaalis na bali lahat. Tighipos na. Yeah. Handa po kong kape ni Inday I. There's a fourth one. Magkano sana kami Ah, mag-tiktok? no more. Okay. Sophia, Chloe's calling you na. Come there. The door is hey. Wais kayo. I put it there. Kaya what? Oh, that car's Oh, that's it. Ah, oh, sige. When are you coming? Ha? Soon? In June, I will let you know. Bye. Bye na. Bye. Thank you. You're crying. Thank you. See you later. See you later. Ingat ha. Wala mo nalimtan? So ano na, sure na siguro na kayo sa Badu. Kami na lang nabilin. Wala na. Wala na. Salamat. Kasi na lang. Yun na lang, pinakagwapa na nabilin. Nagsiuwian. Nagsiwian na sila. Ay, kasi late na din kami. Ah, late na sila. Sa, dating. Yung abstract na maaga. Maaga. Yeah. Yeah, that's why I will Advertise. advertise their channel. Hoy, masan love. Oh. Oy, Yensters! Advertising on your channel. Yes, yeah. So what's your percentage? No percentage. Go. Oh, yeah. Yensters! I You're have a very good businesswoman then. Baboy. handmade candles. Visit Ikat's self-made candles. I have here. Ito, mag-English din. Meron Tagalog ako. Oo nga, Tagalog. Swahili. Meron din akong with gold flakes. Real gold. Ano eh. Quick, melt it down. Yeah, that's really yours. Really good. Ayan. 24 karat. Joke lang. Hayag ako din. Hayag. Hayag, no? Kapot. Hayag lagi siya. Wag naman i-save siguro setting na Sa ko. Wow! Bye-bye. Say good night. Goodbye. Yeah, embrace Ate Chloe dan. Embrace, hug. Ay, shush! Hi mga loves! Dito ako ngayon sa kwarto ni Sophia, nagpapatulog. Kasi pag alas nila Ikat at saka ni Chloe and Eric, ayun, doon na siya umiyak. Sabi niya, Chloe, yun talaga binanggit niya. Tapos sabi niya, Uncle. Ayun o, ayan.
Umiinom pa ng gatas. Sobrang pagod na yan. Nag-enjoy talaga siya. Tapos may pahag-hag pa. Natuwa ako. Maraming salamat sa mga pumunta, sa lahat ng pumunta. Thank you sa inyo. Alam ko ang layo-layo ng pinanggalingan ninyo. Thank you so much. Kay si Stara, kay si Skin, kay Indeval, kay Ikat. Tsaka especially sa kapatid na si Martimar dito, tsaka yung aking brother-in-law na si Jurgen, kasi sila yung tumulong talaga sa akin sa pagluto, sa pag-decorate, lahat-lahat na. Syempre din sa asawa ko na very supportive, no? Sa mga plano ko sa buhay. Di naman lahat, pero sa plano niyan ngayon. Thank you, plano ko ngayon. Thank you. Thank you talaga sa regalo, lahat-lahat na. I think I'm going to end this vlog. Si Bana naglilinis. Ako din, after nito, ligpit-ligpit ng konti. Kung hindi, bukas na. So, tapos na yung araw to. Maraming salamat din sa Panginoon sa pagbigay ng magandang araw. Nag-enjoy naman daw sila. Sana nag-enjoy din talaga sila. Tsaka sa mga bata, parang naano na ni Sophia ba, nakakilala na nila, no? So, thank you so much. Good night. Hello mga loves, mag-shoutout lang tayo dun sa gustong magpapa-shoutout. Shoutout to Ma'am Lina Lievares. Shoutout to Sir Bobby Pataytay of Calatrava, Negros Occidental. Yun, dalawa lang nagpapa-shoutout sa atin. Kung gusto niyo pong i-shoutout sa next na video, comment po yung latest na video natin. Yun po i-shoutout ko sa next vlog.